3, 2, 1. Oo. At the seaman. The seaman. At the abogado. At abogado. At the ripes. Hoy, agriculturist ka suna. Sino? Ay, madi ka no makaawat ti Ilocano ni Sino? Sir Dexter. Sir Dexter, hindi ka nakakaintindi ng Ang Ilocano. Pangasinan. Nakakaintindi pero basit lang. Dahil Basit. sa labat. Pero anong salita mo talaga? Tagalog, Pangasinense. Pangasinense. Kung hindi ka nakakaintindi ng Ilocano, ikaw ang mag-adjust. Alam mo kuya, adalang may maysa nga sa iti Pangasinense nga amok. Inya. Kanong ko may ito'y paltak mo. Inya gamin tayo ti kaya na nga sa on. Good evening. Ay, good evening. Kanong ko may ito'y paltak mo. Na may say baga. Inya ti baga. Atir-tiris ka ko na. Atir-tiris ka. Inya kaya na sa on di jay. Buwangas ka ko na. Buwangas ka. Inya kaya na sa on. Nagwapo ka. Nagwapo ka. At bagam ato ni bagam. Oh. Atir-tiris ka. Iikanta ka. Nanala. Iikanta ka. Saan nun? Pula talang buligan ti ubot ka. Kinamot ang buligan ng bakla. Kanong katambuligan ti daitat nati ubot ka. Among ti dagong nga gamita. Dagong ti sakaw. Ako na, damagan pa niya ka na. Una, sino ka lang na? Data. Naisal salumina nga gwapo. Ako na ka, baka makaalita ako, marupam. Baka si ka ba sa... Uyain yun to dyan ti YouTube kon Facebook page. Apo ti suling badaos daytoy. Kat na yun to mabuya. Isong tulak buyain yun. Ijay Animal Planet. Ay na tinakan mo ulit. Yung paypaysong anakan mo. Jesus Bugari. Jesus, totoo lang kakita di Jesus nga ribrave. Jesus nga ribrave. Kaya mami, ingat ka sa dilangit. Bungal nga burburang. Jesus, manatawin nan. 36. 36! Naina, nasapa pa nakalungtot mo. Nagdigos ka. Siyempre ah. Adasawam. Siyempre ah. Anak mo. Wala. Wow, aganak ka. Pinuto. Ay, kuya mo. Anong pangalan ni kuya? Dexter D. Soriana from Aguilar, Pangasinan! Ayan, di mayo pa. Aguilar Pangasinan, araw-raw eh. Ayan. Au! Walat! Pick up line. Ata pick up line mo kaingin. Diingin, pick up line. Kanin ka ba? Kanin ka ba kano? Bakit? Pag dinamay kita, panis ka na. Kanin ka rin ba? Bakit? Kulay mo pa lang, itip na. Di bali lang itip, mas masarap. Di bali ng panis, at least nagamit. May pick up line ka kaingin? Meron po! Ano? Ice cream ka ba? Bakit? Ang sarap mo kasing dila-dilaan! Wow! Speaking of dila-dila, chicharon ka ba? Bakit? Kasi habang kinakain kita, ang ingay-ingay mo eh. Kakalongir. Pangalan! Roger Berzola from Pukal-Pukal. Pukal-pukal. Ayan. Ay, ala, simang kanu. Simang. Nalay nga sumisid dato. Simang kanu. Nalay nga sumisid dato. Nalay nga bumato. Ayan. Si Roger ba? Roger? Roger. Ilan taon na si Roger? 39 po. 39. Uy, May hindi pick halata. up line ka ba kaingin? Ada po. Ada. Inya. Itlog ka. Apay. Mas nag ka man, talumlubang ka. Manok ka ba? Bakit? Ukupan man to iklog ko. Napay nasulto baklanga. Oh, sultupang. Ang sinultop ta. Ayan. Kap, yung nagyuman dati water jug. Gasol dato. Ayan. Anak ba't lang ni Kap? Ay, pinutot na. Ay, panganay. Oo. Pangalan. Mark. Ang katukayo kayo, Mark Bernal. Tuloy tamo. Hi, Mark. Hello. Ay mo. Sakit mo tangaw mo sir. Naka-lipstick, lungir, naka-makeup, Mark, kurang pa yun. Talaga nga ilandot mo nga, Mark, tinagang ko niya. May saka mo! Okay, sige. Pangalan,
trabaho, edad. Mark Mark Lapid. Go! 38. Kaya sigurado yung taon na mo. Trabaho! Driver. Trabaho! Driver. Sumanaw kayo magaling. Pick up line kay Mark. Animal ka, Aurel, ang buto. Agor ka rin naman, baka dimigo. Mark sir. Normal. Ah. Tao ka ba? Mark? Tao at ano? Bakit? Kasi multo ka sa aking paningin. Multo ka sa akin. Padir ka ba? Mga simit. Padir ka ba? Oh, bakit? Sarap mong ihihan. Ala, ni Ang Kapitan! abutan ko kay pick up lang ni Kapitan, baka nila tayo bayadan. Nabayadan Sa tayo. kayo, maudi nga hulog. Nabayadan tayo. Ayan, sige nga ro, sa kayo maudi nga hulog. Tino ko nila kayo ko. Pangalan! Rodencio Boss. Protection. Ilang taon na? 36 years old. Baliktad. Ay, 63. May asawa? Wala na po. Wala. Girlfriend? Wala rin. Kaya mau, Kaya mo tibakla? iyaram ka. Dati yan. Pick up line kay Mark. Pass. Pas. Ang pick up line mo Yaman kinika. kaya po na. Pick up line mo kinika. Ano ka babae? Sige. Hmm? Libro ka ba? Bakit? Kapal mo eh. Joke lang. Ang kapal ng pulsa mo. Ano to? O, di sukatam. Unan ka baskap. Bakit? Agak katay ka. Ang pagino ni Kamamak mo. Pangalan? Dennis. Guinness. Dennis, ilang taon na? 40 na. 40 ka Trabaho? no? 40. 20. PNP. Oy. PNB akmo. Nga PNB. Philippine National Bank. Ayan, pick up line kiningi. Hindi, palitan ko ng ibahin ko. Mm. Anong trabaho mo? Bold Star. Kala ko sa BJ, pika mo ka ng isang preso dun eh. Jack Duwardeng! Kamukha mo ka na siyang priso bakla. Nung nyak dukas panganigan na ipriso ak inyak kaso. Inya kaso nga. Drug lord. Ang nga drug lord? Inya. Scammer. Ang kagbaybayad ti lalaki. Uy, ang baybayad mo. Pilpil lagi na alas, tano may batog ibayag ko. Alang nga bayadan ti Dato doktor. yan na, dato yan. Sige, takatan nga. Dito. Sige, tinakatan nga. Asta. Tata, palimutan da ka dagat yung lalaki. Nagsaya ata. Man, ang palimot kayo. Circle. Kasi agda kurang. Agda kurang. Angkal, kailangan may paymaysa. Ni Junior ka no, ni Junior. Natapay maysa niya, tapay maysa. Adyan na, nagatungipon na. Jai. Adyan na. Mga 43 tingipon na dyan. Junior ka na, makan. Makan. Agsikigak. Okay. Agsikigak. Okay. Palimutan yung niingin. Meron pa sa harap. Circle. Basta. Makasin mo. No, insartan ko. Oh my God, na ay pati si ka. Kabulanan na dati ni Suling, kabulanan na. Naganak ka, kukwak to gilabang Oh, ayusin nyo, circle. Ganto ganto kasi may hindi nakakaintindi ng Ilocano sa inyo. Kakanta ako ng isang kanta, tapos kung in-stop ko yung kanta at sinabi kong hawakan nyo yung part ng katawan niingin kung sino ang nauna. Kung si... English. English. Parigaton nakpay banlaon mo. Torturan mo, tiuta pa ni Panuwal na garudo. Nakalive tayo sa Facebook. Kiri lang, nalapat mo talikod mo, naka mabigbig. Takat, ano nakakita. Kung anong sinabi kong gagawin, pag ginawa ka, Turong ditaw. pag kiss. Nagato yun. Ay,
Ay, yaman tawel ko. Managpupuskol ti gold ni Kapning. Kakaasim mo ginapukawang. Ay, kaya Agin na kayo Unahan to, pag in-stop ko yung kanta, parang trip to Jerusalem. pagpipirgisan da dito yan na sulay. Tiyan nga, tiyo mo na nga makaigaw, my God. Ay, tiyo mo na nga makaigaw. My God. Sige. Oh. Sino magiging taya? Yung nakaharap. Oo. Trip to Jerusalem to. Hindi, hawakan nyo siya Halimbawa, pag aping ito, hamulab-lab mo sa ningin, makutugkan sa amot to. Ay, yung asam kamaro, dapat na mo igoy-guyaw. Kulang ka kasi sa dito. Kulang. Ay, hindi pwede ako. Babae naman kaya, sukal ko ng baklaan. Adi na. Dati ni kaya tukas na Ito nagadungipon na. Ito na. nagpintas ni ipon mo manong, kas na nagagat lang daw. Ala, tara ilaot ingin. Kaso. Mas lang computer na ang ipon mo Space na. Naguray! Kabutong ko dyan, tatay! Bubble! Magwapo! Agaw. Sayaw sayaw. Kung panaginip ka lang, sana pamumot na! When I feel so sad and lonely, Lawa-lawa! I wish you're here beside me. In this game I'm all you're the only one to listen. And I can't come to this is on your Buisik ka nga babae! Gana Ang final pass, ulit! Gana malpas si kansyon, di ba tiltilak na? Ulit! Kiss me, kiss Paguray ka suleng! Apaya? Datoy nga duwa kas nabiggang! Kabutang ko nga dungkat! Kasinit! Kiss me, ang sulit na tingnan. Kiss me, namunta ka daw kalbo bakla. Behave! Hiday ka to na lang. Imal ka! Puray lang sa idot natutulday! Kastoy! Sabay natin mo bungal! Mas mga puya mga bakos! Ganto na lang. Di habang sinasayawan nyo si Hingin, no? Pag naka-stop yung kanta, haharap kayo sa silangan, kanluran, yung sa mga Tagalog. Sika tag-explain, awan kawadwada ti Tagalog. Basta daya laot, abagatan ng yanan. Sabihin mo na lang, i-translate mo na lang sa Tagalog. Hirap naman kasi. Ganon. Agsango kayo, ti kaya yung pagsangwan. Wan. O, Tagalogan ingin. Pas ka kailangan! Ayan, Hilaga, Timog, Kanluran, Silangan. Ayan na apo ti daya yung Daya, laod, amyanan. Ay, bagatan amyanan. Okay, sige. Go, ingay, hindi ka. Circle. Directional dance. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Okay. Sumango kayo, di kayo lang pagsangalaw. Harap na, sir, kung saan mo gusto marap. Daya, laod, amyanan, bagatan. Game na kayo. Ano naman kumita? Mabalin mo tagpa-love. Game na kayo. Confirm bagte.
Jam mo ala balikin namin ti pagtimagim imbagon dati mangrugrugi pa rin. Ayan daw! Okay na, final na yan. Final na! Final na. Tinakasamo! Sige. Tinakasamo! Iti abagatan, may cut! Abagatan. Ay, hindi abagatan. Dahil nalukmag, kanda dyan. May cut. Dahil tuwa, kanda dyan nalukmag. Ni sir. May cut. Go! Salong out ka na sir, umarap ka doon kung sinong nakaharap sa abagatan. Sige, kayo na tayo! Si kayo upatan. Pagdaksan Tagalog kami, basak na basak. Naikat. Ayan, thank you so much mga sir. Upatan. Si Duwa nga factory defect, di ba? Apay no ibagam lang. Unless Duwa kayo nga nasa ating tsura lang! Duwa nga positive kung duwa nga negative. Okay. Positive! Di positive ni sir. Positive ka, negative ka dito Duwa nga factory defect. Wow. Basta. Go. Kali ko da man ladag ito. Kiss me, kiss me. Kuya! Dingasih ka! Sige. Okay. Final ata. Tinakasamo, Tidaya, Mabate! Daya. Duwa dadag ito. Animal ka lagi ito duwa pa ito. Duwa kayo, nabati na! Uray dala inom na nagwagwapaw. Duwa nga medyo. Isupay mo ilan na ba? Duwa kayo. Oh, may ganto! Duwa kayo. Mabalik nata, kurang ngipon mo, Duwa. Sapay dilpa mo dati may isa kas lagutog ka panyas. Tatay, dyan kaingin, nagtugaw ka dyan. Trip to Jerusalem na kayo. Sige. Diriga lakot tagsapol kwarta. Kasi natin makauna ka makabagkat kiningin sa mabanda ha. Pakulak ti may. Ano sinlo? Ang tugaw kaingin na. Dito ka mga lakatugaw mo. Dura kung tanong niya matalyaw, si Rupa na dagita. Kainjak to makigtaw. Problema kay mga laukan niya. Tugaw. Thank you, ante. Nagdago mo dati nga BHW. Mimbro tito padata. Okay. Problema Masino? ka. Awan anak ka. Kaya ano eh, dini. Kap, arak ka no dito ituwa ni Al. Ito. Nasinot yung mo na makabagkat kiningin. Sumangabak. Basta nalaingan yung maduwa. Tapos kita rin yung gabi ng unit diba? Ni kulong yung mutal. Ha? Natagalan nyo, pangikabilang niingin na may bagka mo. Di tama. Wow! Nakuin nyo dyan. Ngangalo. Pagmangan di pinapaitan na hoy. Mamakla siguro dato. Sigara. Ano na? Pwede mo kaya? Na? Kayat ko, basta mabarto kak Pwede mo At mo kaya ulos, di isiyak tugpo tarupa. Pwede mo kaya makaroon ng tita Galaminos nga taga Maui. Kayat ko ti makaraman, iti taga Alaminos. Ngomang ka nga agasyo, masika. Maiba si taga Galaminos. Sa bagay, kay kayak ka, no sablo kayo kumadati ngay kukwa. Ay sabong. Pinangasabong. Sabong tibangar. Nakabangan ka dyan. Naagokrat agat tabal. Ano rin naman? Ano rin ka? Ay, ako na-interview ato. Inada ti Chinito. Damat ti Prinito. Wala lang, may dingipon na kagkasama na. Kaslagarot ko ragadik lando. Nanagan mo kuya. Mr. No, English oh. English oh. Nanagan mo? Siyak na yun Kita nagsuling ko. Inirikistas ka no. Inirikista. No, mapagkamuningin pangipanam kiniingin. Bagkatat na iya pandugin. Paraiso. Paraiso. Langit dato yun. Pasok ka na. Di ba tayo ba na yung paraiso? Paraiso di ka pa Tampo santo. Okay, magsala ka na doon. One, two. Kiss me, kiss me. Ibay-bayan mo sulay. in the morning. Kiss me, kiss me tonight. Kiss me. Kiss me all the time. Oh,
mga sinay. Pandura kami na ngayon. Kamapililigyan na lang. Nasa preview yun na. Nahimayot lang si mama ko lang mga Aburay ka sila. Dapat may pagkakaw. May buwaw. Dapat may pagkakaw. Okay. 400. Pinangig ko pinapapulot pa ka na. Dapat may pagkakaw. Tumulong sa sao. Kumindol ka sa kaulo. Padasan ka ulang ka timay. Salamat na lang. Salamat. Amoy pagbaba. Amoy pagbaba. Taano, maala yung tipremyo yun. Ano yung bababang ka na malpas kami. Kiss me, kiss me. Ingat na to yung bay! Kiss me, kiss Nagpulutan ak nung diulutan na ang tuol. May tingaduan! May katoy! Ito yan. Napanog na tingaduwa. Siyempre, na dapat na may salang tayo ikatay ti premio da. Tatuwa kayo nagpagkat kiniingin. At Sa sanga kasok kayo. Tatuwa kasok da. Asabdo ka sukda. Awang porsyento ta. Awang. Naghamon. At thank you kayo. Salamat iti izararayo dito iti umay ng paragsak. Basta ka talaga manong. Halusan tayo ti kasasada. I love you para kay Kapitan Box. Thank you sa kay Kapitan Bog sa kanyang premyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alright! Thank you so much! Salamat Ayan. po! Ay, agbirong pinayom na. Awan na yung customer. Ayan. Tanaw po the second segment. Maraming salamat po. Barangay Maawi. Sabi ko Maawi, sunda kayo matapong. Agbuyan to YouTube channel. Yan kasama di Facebook page apo ti Solen House Band. Ayan, nagyaman kami apo. Unay kinapo Kapitan Sir. Kiniti Pamilyam. Ayan, inawis da kayo dito. Barangay Maawis. Alaminos, Pangasinan. Sabay la kumano da pagsaysayatan ng tukap. Kat maawis na kami tumanan tunumadanon iti barangay Fiesta. Ayan, once again, na kami ulit apo ti Solen House Band. Ang iyaman kami unay kada kayo apo. Kansapay kumatanay kada kayo apo. Tinaan-anay nga ragragsak at kangarabi. Ayan. Ayan, once again.
Ayan, once again, thank you so much kini Kapitan Pogs. Kan kada kayo matan, thank you so much ti anos yo na nagbuybuya kada kami. Kan sagpas pasalamat kami kini pamilya ni Apo Kapitan ta nang nagkutatay Nya dyan. Ito na kano yung ulo baboy kinyata. Charot, ayan, palakpakan tayo ng tigas ulit. Sama kini